Dahilan ng hindi pagpirma ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa ipinasang anti-tabon ordinance, lilinawin. Magkakasama natin live si Alfie Tulagan. Alfie! Yes, CJ, matapos nga na aprubahan ng Sangguniang Panglungsod itong anti-tabon ordinance o yung backfilling ordinance ay binito naman ito o pinigilan ng alkalde ng lungsod ng Dagupan itong pagpapatupad dito. At matatandaan nga na isa sa mga nakikitang dahilan ng pangunahing pagbaha daw kasi itong pagtatabon sa mga fish pan at bagay nga na nais linawin din ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez kung bakit niya binito itong naturang ordinansa. Makakusap natin siya live mismo dito sa harapan ng City Hall. Magandang hapon po, Mayor. Diretsahan na pong tanong, ano po ba yung pinakadahilan po ninyo, batayan po ninyo ng inyong hindi pagsang-ayon dito sa anti-tabon ordinance? Ang anti-tabon ordinance ay pro-red tape, pro-corruption dahil pagkatapos na na-reclassify ang isang lupa, maliit man o malaki, pag-aari ba ay middle class o yung mga mahihirap, ay kailangan bumalik sa Sangguniang Panlungsod na humingi ng no objection or interposing no objection doon sa kanilang pagtabon ng kanilang pagtatayo ng kanilang bahay. And of course, ang problema na isa doon, nasa anti-tambak law na kailangan lahat ng lupa, maliit man o malaki, kailangan ay gumawa ng isang waterway kung sila ay magpapatayo ng bahay. Nabanggit po din sa veto message po ninyo na ito po ay pro-baha. Bakit po ninyo nailarawan yung ganitong klaseng ordinance? Ito ay pro-baha kasi hindi mo papayagan ang kahit ng mga maliliit na magtatayo ng bahay o kaya yung mga middle class o yung mga malalaki na magkakaroon ng infrastructure dahil pag hindi nila maitaas ang kanilang building at sila ay matatamaan ng baha. So pag walang backfill ang Dagupan City at nagbabackfill ang lahat ng ating mga kapitbahay gaya ng Bimali, lahat ng tubig po ay matatabon po papunta sa atin. Mayor, binabanggit din ho ng oposisyon na meron mga previous studies na mula sa mga eksperto na talagang pangunahin daw na dahilan itong pagtatabon ng mga fish pan para nga magkaroon tayo ng problema sa pagbaha. Paano nyo po ito i-disprove o paano po ang paliwanag po dito sa resulta ho ng kanilang nauna ng pag-aaral? 2003 pa po na-approve ang 2003 pa po nung ginawa po ng UP Planedes yung land use plan. Ngunit kahit na minsan ay hindi po na-approve ng SLURB. Mukhang hindi yata alam ni Vice Mayor ang kanyang sinasabi na sa bagong land use plan, ang UP Planedes intervention para sa maiwasan ho ang pagbabaha sa Dagupan. Ngayon, yung sinasabi niya na hindi pwedeng tabunan ang fish pan na nasa UP Planedes plan, in fact, during that time, pinabayaan po nila yung mga fish pan at nagkaroon ng maraming fish pen sa ilog na walang daluyan ng tubig papunta sa mouth of the river. So, conflict po sa kanyang sinasabi at mukhang hindi niya alam kung ano yung ma-intervention na meron sa UP Planedes at meron sa land use plan na nung ako'y umupo bilang mayor ay ginagawa ko na po lahat. Mayor, sa social media naman po masyado rin hong blatant o vocal itong ating mga kababayan, itong mga netizen na sinasabi nila na meron daw kasi kayong conflict of interest kaya ho ayaw niyong payagan na ipatupad itong anti-tabon ordinance. Well, yung mga bashers na yan na netizens naman ay kasama ng kalaban sa politika, so expected po yan. Pagbasahin yung mabuti ang anti-tambak law, ang natamaan po doon ay hindi po malalaki. Ang natamaan po doon ay ang mga maliliit na ang lupa nila ay 100 square meter, natamaan din yung mga middle class, ang lupa nila ay 500 square meter, ay kasama po lahat na kailangan sundin nila upang mabigyan po sila ng permit. Mayor, huling tanong po, 2 linggo mula ngayon ay paghahain na po ng kandidatura at tiyak po na isa po itong problema sa baha na ibabato ho sa inyo. Paano po ninyo ito pinaghahandaan? Ang baha po ay hindi lang po nangyari sa Dagupan City, nangyari sa buong Pilipinas, nangyari sa ibang bansa. Ito ay kagagawan lang ng isang kalaban sa politika na walang mapakita na trabaho o kaya accomplishment. Kaya shortcut na lang po, gumawa ng fake news, ng baha na yan ay akong may kasalanan. Ngunit alam ng taong bayan kung anong lugar ang nabaha. Hindi naman ho nabaha ang De Venecia, ang nabaha po ay ang eastern part. At marami na akong nakausap, in fact sabi nila sa akin, hindi kami naniniwala sa fake news na ginagawa ng kalaban niyo. Alright, maraming
pong salamat. Yan po ang mga pahayag po ni Dagupan City Mayor Belen Fernandez at malalaman nga sa darating na linggo, sa susunod na linggo, kung ano yung magiging pinal na resulta dito sa diskusyon sa Anti-Tabon Ordinance. CJ? Maraming salamat, Alfie Tulagan.